5 ng hapon at nagsisimula yung banda ng alas 6 ng hapon hanggang alas 2 ng hating gabi. Oh my goodness, ano pang hinihintay mo, Babski? Magmadali na tayo at ako kakanta ng Wonderful Tonight. Oh my goodness, bilisan mo! Di wow! Yeehaw! Smoke and Barrel Resto Bar. Baro nga ayuyang dagit lovers, barkada kan mabaling party pamilya. Smoke and Barrel and Resto Bar. Masarakan sa Jai, 4th floor, 80 Summer Pines Residences. Formerly Summer Pines Hotel, just below Pukay Village along Marcos Highway. Iti kanayo na ng impormasyon, mabalin yung kuntahan ni Soda 809202195777. Biro kan lang ni Ma'am Agnes Contreras. Smoke and Barrel Resto Bar, pang lovers, pang barkada, kan pang pamilya. May kapat nga daw 80 bola na 80 Mayo taon 2023. At iba na iti programa tayo DGL Special manipul pala nito 90.70 Radio. And iba na kadwa iti masang oras. Masang oras. Kalawa tayong ganala 7 iti Rabi hatatan. Ya Rabi. Edi Thursday. Ay tama ba Thursday ngayon? Yes, Thursday. Kinaming agdindingag itirating estasyon 90.70 Radio. Sa dirmang lugdugat yan ninyo apo. Kinamin na apo nga madanunan iti signal tayo. Pagnibang nga oras yung amin. Sa aon ka rito yung buboy iti live Facebook tayo. And of course the YouTube channel tayo DGL channel. And awon di Cordillera page. Mabilayin nyo nga like and share. Thank you very much in advance. Alright, sa DGL, arigriwan sa buong sa ito programa tayo DGL Special, mga kaitpilya. Ito yung programa yung sagsawa na ito iti showbiz, cafe, restaurant, talusur, tubabengat. Mabalay kayo dumagas ng kape, mga agmerienda. Thank you raman ang dati nagkakaimas ng mahmakan ng specialtida. Ada iti rice topping sa short orders snacks kanda duwapay. Dito yung pa yung maramanan dati kalalamisan kay imasan nga halo-halo. Showbiz halo-halo. Kanda ito na idumdumang merienda dati syuntog showbiz kamuti fries. Aga akseptada karito catering services para iti kasar, binyag, birthdays, meetings kanda duwapay. Mabalimad lang ang pangvinyoan karito special occasions yun. Panyaman dito ang okasyon nyo. Sa punan ni Miss Julina, Miss Arlene Binaldo, uno ni manang ulit ko sa Lansilino, iti ka na yun ng informasyon. Celebrity Wi-Fi, Petit Broad Coffee. So saan pa kayo mga kibigan? Showbiz Cafe and Restaurant, Talusur Tubabengat, at your service. Eritex lang deko 0938-632-3717 para karito request and dedications nyo. Pasensya po, sa medyo naladaw tayo. Kasusubli lang ti kuryente dito ay kuryente tayo dito syudad di Baguio sangat anya ba din napiktaran datay niya dito yung UB kaming kat awan ti kuryente tatay.
hindi ko ganoon man na may patukar iti sa nga samiwan nga pambungan. Ano pang dukat ng samiwan? Pang papudot na itirik na apaw. Intapugan ganason among unang bobolan. Naitapugan mudan, lintapodong ng sigudan. Lusino dengan manyangan, simbodong dengan sinupang. Masakul ibuto na tama ka na. Awan sipat man ugulan, ilang lakay mapilian. Tuang asyo magkakayunan, masakusan manigalan. Sinukat padang kansayang, masakul man palian. Alusan na sinusiman, na paniyaw pangahan. Hi, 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 hi. Hi, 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 hi. Podong magkagbuwa. Singlik kwento painom, inusan man bulan. Mga damdamosan, ibayas painom. Totoo, di maisukan, kundi naman aakan. Siyain naman aamungan, kundi naman agad. Matungkutin ang ayahon na, kung tumoy makibodong. Sanday ko ay ayutang na, iiun magpadagong. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Podong magkagbuwa. Awan pasadang sitosan tuloy, kwento kakang patapon. Ugali na patokok yan pinagpabodon. Pagkaon matugudan, ilalakay mong mapilian. Inaman na kay gulan, lintong masapatahan. Lumain na yamanan, di modong inansinupan. Idor na tiyong na mangutod, kaligadon may kapututan. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Podong magkagbuwa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Podong magkagbuwa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Podong magkagbuwa. Dati
Ito yung programa kiti sagsagot karayo iti Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant masarakan sa Jay Alumit Compound Kim 6 Town Poblasyon Latrinan Benguet. Inaldaw da lulukat iti oras iti alas 6 iti agsapa inggan alas 9 iti rabii. Kompleto da sa Jay rice toppings, short orders, snacks. Kaya of course iti pagmayatan na mabalin nga pangivinyuan kaditi birthdays, seminars, binyag kanda pa ng special occasions. Mabalin yung kunta ni Suda iti 0908-368-7651 wano bisitaan lang iti Facebook page da Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Aring mo'y balda. Police accessories ba iti bibirukan nyo kapsat kailian? Agin sa siya police accessories iti papanan nyo. Masarakan sa Jay second floor iti Ida 70 Baban Building Kim 6 Town Poblasyon Latrinan Benguet babalang iti Benguet Provincial Capital. Inal daw da lulukat kapsat kailian hing kayo pakagatangan karito iti kalidad nga military wears, shoes, caps, hats, uniforms ken dadumapay. Mabalin yung kunta ni kapsat na Charlotte Agency iti 0947-580-9395 iti kanayon ng detalye impormasyon. Saksak bata ni ulan. Oras tayong kita alas 6:28 iti Amsterdam, Philippine Standard Time. And of course, kaya po ay nakikinig dito lang sa 90.70 Radio. And pakilaging share na ito ay streaming tayo. Kanina tayo bubuhay ito live Facebook tayo po. Napasin siya na maka-share tayo. Restricted na ito ay duwang account ko. Yan. Dapat iman madlaw yung kinimita. Yan. Kaya do iti kos balungos sa niya. Well, anyway, thank you very much kini amin nga dito ang ganding agbubuya. Karito kadwa nga pumposibos. Kumusta iti rikos yo. Karon dagiti kadwa nga taxi drivers. Yeehaw! Anos lang. Barang tumutlang ada ti chumamba ni biyahe. Awan ti anos sa ano ti ubat niya. Shout out, good evening kawang sa enjoy of listening. Greetings from Sat Javelin Ponzo. Ating Dana Martin Montero may shout out. Pauline Ole Magdapili, Sherwin Pintiano may shout out. Iha! Kamusta? Ito ay Auntie Uncle Ings, Lolo kan Lola Ings dito take Hibugod Benguet. Amin dito ang awan malabsan. Evening, Digial. Kablaw ka namin kabagyak. Hadita Taji Kasibo, Nueva Vizcaya Family Banasen. And Family Tawan. Calabias Family kan Family Jacinto. Dita Kayapa. Abansi Family dito ay Quirino Province. Greetings from Jenny Talitawan Abansi. Thank you very much. Heart of mine. Hello sir, DJ. Good evening and God bless. Good evening to and Paulina Ole Magdapel. Let me get a shout out and happy watching. San Florinda Kimpao, may get a shout out. Hello, masayam dito Tublay Benguet. Hello sir, good evening. Musta ay naabot ang programa. Naga po kami mat Mount Ogo. Ay, anti joined Mount Ogo. Ay tatay kadwa ti provincial DA. Siya inon an water source midjay. Ancho yang jelong kunahin na. Hiha. Ito naman daira imahad. Salamat sir. Ma'am kastamat ason si Kam Sir Dijuan. Okay. Maramarat sa jadabyon amin sita. Tinong siya itugon Benguet Philippines. Kinamin ni Apo. Masakupan iti itugon Benguet. Kumusta kini Apo Mayor Bernard Wacklin. Hello sir.
Good evening, sir. Kinamin nga kay special. Jeman kanta nga iguruta. Ito'y pagaya mo, Lucia. Salamat, sir. Salamat, Manang Lucia. Imbang gorsyaw ni Tatadayan Kapangan Benguet. Lorenzo Juan si Junior watching you from Ambag, Nueva Vizcaya. Okay. Yan, pahadi malabay namin. Dito ang Baguio, Nueva Vizcaya. Kamusta? Alright, maayos kami nagagayang kapsat kalian. Ito ay concert Procos, iti Awan de Cordillera and in collaboration with Smoke and Barrel Risto Bar. Ito na bigat po. Iti oras til 6, iti rabi onwards. Save one more life para iti right beneficiary tayo. Ni AZ Bisitan Miguel, 4 months old, from Luahan, Itogon, Benguet, diagnosed with liver disease and recommended for liver transplant. Kalit kahit na makitinulong nga po, gumatang iti tickets, 200 pesos, ito may isang ticket po. Ada iti inclusion na nga 1 beer. And of course, maangin sa jay, Smoke and Barrel Resto Bar, masarang sa jay, 4th floor, iti Summer Pines Residences. Kita-kits tayo, doon bigat ha, mga kaibigan. Yan, kahit PTL ko ina. Yan tayo, enjoy sa jay, Smoke and Barrel, makatulong tayo pa eh. Ito ay beneficiary tayo ang kasapunan. 34 minutos kalapasan iti alas 6 iti Sabdam, Philippine Standard Time. Arimi 7, make a shout out watching here in Kuwait. Good PM po, sir. Alright, good PM. Bernal Dangpas Erickson, make a shout out. Good evening, sir. Salamat, kapsat. And Christine Dickman, good evening po, DJ. Shout out naman po, DJ Al watching from Tokyo. Nani magarsiyamin dyan sa Tokyo. Magandang oras po sa inyo lahat dyan sa Tokyo, Japan. Zeng may shout out. Okay. Ito man ito may saping sa miwan ugas malay bayan. Anting nga ta ugas malay bayan. Kuna na. Manibay pa lang kay Mr. Orly Alonso. Yan. Kamusta? Bro Orly. Yan. Advance ko man na kapsat kailan. Awis na kami na gito ay local artist. Ito ay Benguet. Tinakabase iti Benguet kapsat kailan. Yan, magparamdam kayo sa akin. Kasi Adan Duty Festival tayong umangay sa dyan, yung wangal. Sa ito istoryan, si Bubukal. Nga detalyenan to. Okay, namalpas iti. Narito ay recording artist. Nakabis ito yung Benguet. Ito yung filmmakers. Ito yung directors. And of course, ito yung actors. Ito yung first Benguet Folk Rock in Country Musical Festival. Kaya magparamda na kayo mga kaibigan. Palit kadwang local artist iti Benguet. August Malaybayan, tamala. Anog day nangis, anog day buto-buto, man ko syaral benati utak, ano si kami na pinam-nam-nam, na ulay da iubda, kamo sinakitan mo akpa siya, nagmuak da amamta, dinip kaon mo akmalang. Maubatan ko matriti
Na umakun biyag ni pobre Indah son mo yub de darabi Sai mevurjan kayun shili Ag mo siyang indiritso Janabak ng gayampian mo Indah ka mo akdino ko Sinusyal mo pa'y biyag ko Kaman papasa son sikap Alas ng tahanon-an Menanam ko bangat ingangaaw Ipasing mo son sikap Sa bisyon pa siya matak Ang kanang kimitak Hugas malay abayan Baru son sikap Sibud-abud mo'y samako Inbahat ko'y kawadan ko Say may akan ko'y masapol mo Akan pilmi digat ko Iyang kun ipasas Ipalak na kumason sikam Ngamag mo'y banulan Aminak indikatan Ganaspan asal mo Pangikuan mo dyan I love you Naunugak dyan noti mo Namatin sili iya pusok Ngam nga awit lanom Nan balinak tanay amo Amin dyan binodikas mo Uwak dyan noti mo Kaman papasa son sikap Anas ng tahanon-an Menamnam ko bang ating angaaw Ipasing mo son sikap Sa bisyong katsimatak Ang kanang kimitak Hugas malay abayan Baru son sikap Kaman papasa son sikap Anas ng tahanon-an Menanam ko bang ating angaaw Inbasing mo son sikap Sa bisyong katsiyang matak Ang ganap kimitak Hugas malay abayan Baru son sikap Hugas malay abayan Oh my goodness, Babski parang mukhang masaya ka Siyempre naman, Robin Pandemya. Alam mo ba, galing ako sa Smoke and Barrel Resto Bar. Ano bang meron dyan at mukhang tuwang-tuwa ka ng 100%? Oh my goodness. Alam mo Robin Pandemya, sa Smoke and Barrel Resto Bar, ay nako, may live band doon Ay nako yung mga tugtugan doon, the best talaga. Alam mo yung mga tugtugan doon Robin country, reggae, variety, at kahit anong kanta, kahit yung kanta mong wonderful tulad, ay naku, sinisipra nila doon. Oh my goodness, talaga ba, Babski? At hindi lang yan, Robin. Ano pa ba, Babski? Ang specialty nila doon, yung cocktail spirit, beer barrel beers, hard drinks meron din. Tsaka yung paborito mo, Robin, yung gin na 2x2. At hindi lang yan. Meron pa, oh my goodness, talaga dyan, segundo, minuto, Babski. Meron pa, magandang venue, para sa espesyal na okasyon, gaya ng birthday, seminar, at mga wedding o kaya kasal, pwede rin sa mga charity events, kaya ng concert for a cause. Free venue doon, Robin. Oh my goodness, talagang ako napapa-oh my wonderful tunay sa'yo. Babski, saan ba matatagpuan niyang Smoke and Barrel Resto Bar? Malapit lang, Robin, matatagpuan sa 4th floor ng Summer Pine Residences, malapit sa Pukay Village, dyan sa Marcos Highway,
Anong oras naman sila nagbubukas, Babsky? Nagbubukas sila ng alas 5 ng hapon, at nagsisimula yung banda ng alas 6 ng hapon hanggang alas 2 ng hating gabi. Oh my goodness, ano pang hinihintay mo, Babsky? Magmadali na tayo at ako kakanta ng Wonderful Tonight. Oh my goodness, bilisan mo! Di wow! Yeehaw! Smoke and Barrel Resto Bar. Baro nga ayuyang dagit lovers, barkada kan mabaling party pamilya. Smoke and Barrel and Resto Bar. Masarakan sa Jai, 4th floor, 80 Summer Pines Residences. Formerly Summer Pines Hotel, just below Pukay Village along Marcos Highway. Iti kanayo na ng impormasyon, mabalin yung kontahan ni Soda 80-920-219-5777. Biro kan lang ni Ma'am Agnes Contreras. Smoke and Barrel Resto Bar, pang lovers, pang barkada, kan pang pamilya. Ihay! Sabi siyang kunod, mata, basta aga sumangon mata iawang tan itpirial. Ay, wala. Alright, thank you very much. Mag-shout out to Rose Quelan. Salamat na pinabubuhay at YouTube channel tayo. Kaya may 24 million live viewers around the globe. Kaya ulit-ulit ang tiyapong. Awis ko dito ay concert for ako sa 80 Awon de Cordillera in collaboration with the Smoke and Barrel Resto Bar. Ito na bigat, iti oras tala sa iti sardaming onwards ako para iti ready beneficiary tayo ni Baby AZ ang nagsasakitan ng liver disease can recommended for liver transplant. 200 pesos iti may isang ticket at iti inclusion na nga may isang beer. Sa karagito ay katang makitinolong kahit umay kayo tulad ta. Enjoy Smoke and Barrel Resto Bar. Masarang sa Joy 4th floor iti Summer Pines Residences along Marcos Highway, babalang iti Pukay Village. So kita-kits mga kaibigan, bigat po. Dapat na bating 17 minutos sa kasakbayan TL7 itirabi Philippines Standard Time mga kaibigan. Manang Government News Shamos, may shout out. Kumusta awang team musika? Mayad na ta, kumusta dito Italia? Kamsada, Zoraida Clemente. Alamat ni mga panbibuya yung programa tayo. Yeehaw! Kamay good evening sa lahat ng nanonood. Salamat sir. Greetings from Disho Bernal Mar. Meron shout out and happy watching Lorena Corrales sa Kabail Moong. Hi, kamusta? Nilani, meron shout out. Kagawad Argis Flores Balogo El Cinco. Kadyangan to Benguet Philippines. Meron shout out. Kapsad, Juan Kalangan, and of course to Ma'am Emily Comila. Iti Benguet Congressional Office, Miguel shout out. Hello ma'am, kumusta? Armis 7, once again, may shout out. Ara, tag-in pa lang siya, ara. Kasapulan tagurod, ay awa, para patang. Nya, manong ka paraman. Kuan mon Avon Pink. Pingak, oh. Okay. Yan, kasunak na tayo ang sa kariyan na local artist ito ay Benguet. Ayan, magparamdam kayo sa akin mga kaibigan. At ipagsayatan tayo amin. Para tayo natay niya. Natay iti industry tayo. At yung music industry. Film industry. Rimwaran matgamin na gito ay social media. At yung makalako iti CD, cartridge, plaka.
siya kat nabutak ti cartridge up. Kami jay aksursur laklakaw jay hilltop iti market iti cartridge iti iti remoir iti CD kat wala. Pagbit lang dati CD, DVD ito original. Pag hindi gumagana, piki muna na. Okay. Hindi kuhaan ka tarimuaran na po iti social media wala na. Kaya na pati na ang ating industry, no? Music industry. So calling all local artists nga nakabis iti Benguet. Para ito ay upcoming event ngayon niya. First Benguet Folk Rock and Country Music Festival featuring Igorot artists. LL Tainan mag shout out. Margie Porting Dangbis mag shout out. Buwan basta an kalas iava. Tarat mango. Ang kanamang kedas basta man pink niya manong government. Maasukalan manong mangkalas. Puno yan, kami sa kakanay song manipur pa lang iti ipagtaran sa ni Miss Riza Buado. Ayan. Nakarito ay talasmat iti ipag. Yan. Sa dinuman tayo, ayan nyo. Paramdam din kayo sa akin.
Dito nga programa kati sagsagot karayo iti Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant masarakan sa Jay Alumit Compound, Kim 6 Town Poblasyon, Latrinan, Benguet. Inaldaw da ang lulukat iti oras iti alas 6 iti agsapa inggan alas 9 iti rabii. Kompleto da sa Jay, rice toppings, short orders, snacks. Kaya of course iti pagmayatan na mabalin nga pangivinyoan kati iti birthdays, seminars, binyag, kanda pa ang special occasions. Mabalin nyo kunta ni Suda iti 0908-368-7651 wano bisitaan lang iti Facebook page da Showbiz Mount Bulag Cafe and Restaurant. Aring mo'y balda. Police accessories ba iti bibirukan nyo kapsat kailian? Agin sa siya police accessories iti papanan nyo. Masarakan sa Jay, second floor iti Ida 70 Baban Building, Kim 6 Town Poblasyon, Latrinan, Benguet, babalang iti Benguet Provincial Capital. Inaw daw da lulukat kapsat kailian, hing kayo pakagatangan karito iti kalidad nga military wears, shoes, caps, hats, uniforms, ken dadumapay. Mabalin nyo kunta ni kapsat na Charlotte Agency iti 0947-580-9395 iti kanayon ng detalye impormasyon. Saksak bata ni Ola. Okay, dapat nga subak mamano lang minuto sa kasakbayan ti alas 7 iti rabi Philippine Standard Time, mga ibigan. Kinamang 22 million live viewers sa naglog nga dapat dito ang bibuya. Kaya ni Cap Feliciano Buyag Alip the Junior. Hiha! Basta. Basta, dito 5. Once again, kinamin dito 5. Dito tropang poaching. Dito tadyangan to Benguet. Babay kawan, kava, kabasan muan. Yan, sige. Manang kaparman US Chapos. Yan. Semua, aram da kakusan ni Kapo Kapa. Ni Ava. Yan, batawa ko mapo. Sabi naman ni NL, Yuganam. Tama ba? Hello, Brad Dijal. Ipasabado mi, Jay Pajan. Tap no makaumay kami, no bigat. Thanks. Yehay! Sige. Tap no makaumayak man, no Sabado niya, dito 5. Alright. Kita-kits. Bro RGS Flores Balugo. Yan, kagawad. Nabigat. Sabat kini Cap Feliciano. Marila Palmero, may shout out. Pageant dito 5 tadyangan. Okay. No, may 6 ton. Alright, copy. Kagawad RGS. Delegaro at kapsat kilian. Di ba nun mati oras man nanti pa nagpapakada. Yan. Kaya man na panagsisinapan samantala. Yan, garot. Hantay mo nga nagsisinil po. Lang mo, dyan nagsisinil po tanda. Yan, batawa as requested. Yan, para kanito amin na po. And brains, saya pas dunggel. Hiha, mas na, yading ko sa korasyon na may shout out. Bro Gilbert, Monius, may shout out. Basta dito Dominican. Always welcome, aning ko sa korasyon. Yeah, thank you very much. Ito 45 stars, aning ko. Pasensya po dito ay ako na ipatukar ang request ng Daduma. Palinta inal daw rinabi dito programa tayo. Barbarang makachamban tino bigat. Masapsapan to na bigat niya. Pati ang kayo lang iti nagpipindas ko sa miwa.
Drive safe and God bless everyone. Sabi naman yung Ordinary Song. Thank you very much. Ordinary Song. Alright. Dito bigyan manan. Kasabot lang oras sa dito malang istasyon. Kaya dito malang ang programa DJL Special mga hitvideo. DJL alay ribanes bang sal may batbati at inaraksak nagasat ng orsti amin sa ngapala. Siya po shoes na lemay siya. Bye-bye.